Mag-isip ka pa ngayon. Ikaw ay hindi na bata. Dalaga ka na. Malaki na, magagawa mo tulong sa mama mo. Eh, parang nagbibisyo mag-isa. Kailangan siya asawa. Kaya sabi ko kay mami mo, mag-asawa ka. Kung sino nga pang-asawa mo. Eh, sino? Kung gusto niya. Si, ano siya, grabe. Hindi, Bren. Dahil ko lang. Bibigay ko niya. Bren ka. Si Calvo naman. Sabi daw ni Calvo, siya sinsama si Joe, pero pwera kayo, hindi kayo ilasama. Siya lang. Siya lang ang kanyang pamilyahin. Pero yung anak, hindi. So, problema rin yun. Si Rami naman, paano papamilya kaya? Sabi siya kita. Kala ko yung mayaman. Nakikot ko. Sabi anak daw ng prinsesa. Ano ba ako prinsesa? Grabe lang. Isasama sa mami mo pagdadrive. Pagdadrive din niya yung babae, sasama-sama na. Eh, yun lang eh. Dapat ang asawa sa bahay. Hindi yung isasama sa ta. Eh, di mga dutin na si mami. Sa pagod. Hindi ka. Hiccups? Hiccups? Nakakaya sa tagalala. Malalaman yung sistema niya. Na kayo ay wala nang kakainin. Kayo kumakain. Kumakain sila ng sa oras. O kaya kayo magtitipid. Alam si Anita, napakatipid pa lang kaya Cups. 20 milyon sa bangko. Ayun, si Anita pa lang napakatipid pa lang. Patipid sa ilaw. Ang ilaw ayaw ng marami. Ang tubig niya hindi tapon. Ang pinaglabahan, pinaghugasan ng plato, ng ano. Ow. Pinaglabahan.